Kumusta kayong lahat? Ngayon ay may bago na naman tayong matututunan at pag-aaralan. Itong charger na to ay bigla na lang hindi umilaw at pumutok. Yun. Kita naman na pumutok siya dito sa primary section ng kanyang charger. Kaya hindi na nakadating sa secondary para pailawin yung mga indicator. Ang unang gagawin, check nyo muna yung sunog kung saan banda. Tapos shorted yung isa niyang diode, no? Ito yung shorted to. Tapos ito naman, yun, shorted din to. So, ang continuity naka-continuity dapat ang ating multi-tester, no? Pag di tumunog, okay yun. So, vice versa, kapag tumunog siya, shorted, yan yung dalawa yung dapat palitan. Yun. Tapos isa pa, wala siyang fuse, lalagyan ko rin siya ng fuse mamaya. Yan. Pumotok siya doon, naputol yung linya niya banda sa fuse. Ito rin na regulator, dapat i-check din kung shorted o hindi. Yun. Buti na lang hindi naman nadama yung kanyang transistor, no? Ito lang, itong dito sa primary sa in. So, linisin ko muna. Dito yung fuse dapat nakalagay. Yan. Dito nag-cut na siya. Tapos dito lalagyan ko yan ng fuse dyan. Ito, itetest ko to, yung tinanggal ko kung shorted o hindi. Yan, shorted talaga siya, may reading siya. Vice versa, dapat dyan yung kabila wala.
ito ngayon ite-testing ko na kung okay ba siya, kung nagana. So ayun guys, nakita nyo naman na green light na siya, gumana na indicator niya na siya ay buhay. Ayusin ko lang yung dito sa mukhang baligtad. Yan dito. Ayusin ko lang, titignan ko kung ilang voltage ba yung kanyang reading. Kanina wala siya, dead siya, no? So ngayon nakikita nyo na meron na. Yan, meron siya 52, 51, 52. Yun, mga ganong voltage yung nare-reading ko ngayon sa kanya. So good na siya. Tapos malinis na din. Nilagyan ko siya ng fuse para safety. Yan yung stable na reading niya, 51, 52 something. Yan, okay na, malinis na siya, may fuse na din siya. Huwag ingat lang kayo kasi baka mahawakan niya yan, hazard yan, malakas yung voltahe. So ito, testing ko na siya sa actual sa e-bike, sasaksak ko na kung gagana ba talaga siya. So dapat mag red light siya. Yun, nag red light siya, nakita nyo naman. Unplug ko, tapos dapat mag green, yan, nag green siya. Then sasaksak ko ulit, tapos dapat mag red. Ayun, nag red na siya. So okay na, nagcha-charge siya, no? So yun lang, sana may natutunan kayo sa video ko. Please like, share, and subscribe to my channel. Huwag niyong kalimutan na pindutin yung notification bell para update kayo sa bagong video na upload ko. Thank you guys.